Ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Magandang gabi mga kabisyo. Sa oras natin ngayon na 11:21 PM, samahan niyo po ako sa ating programa na Handa Kang Pakinggan at Kailanman Hindi Ka Huhusgahan. Ito po ang programa na ipopromote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Ito po ang Top Secrets. Kabisyo, nawala po ang caller natin kanina na si Abby, pero may bago po tayong caller dito na tumatawag at in-accept natin. Kausapin na muna po natin siya. Nasa kabilang linya po ang ngayon ng ating caller. Hello, ma'am? Hello? Hello, ma'am. Hello po. Good evening. Good evening, ma'am. Familiar po ba kayo dito sa ating programa? Yes, listener naman. Listener naman. Matagal na po ba, ma'am? Uh, for quite some time. Okay. Okay, ma'am. Ganito po. Wag po natin hayaan or kung hindi po kayo comfortable talaga na ibahagi sa atin yung identity ninyo, yung name, age, and lugar po ninyo, pwede nyo pong gumawa-gawa lang po kayo at hindi nyo po sabihin yung totoo. Yeah, it's okay. Okay. Tapos po ma'am, kapag tinanong ko po sa inyo, ano ang top secret po ninyo, diretsahan na po tayo. Katulad po ng, ano ang top secret ninyo, niloko po ako ng aking boyfriend at nakita ko po na may kabit po siya. Ganun po tayo, diretsahan na po tayo kagad. Okay, okay. Okay po ma'am? Okay. Okay. Ano po bang pangalan ninyo ma'am? I'd like to be called na lang na Sophie. Sophie. Ganda naman ang pang-boses nyo ma'am, Sophie. Di ba? Ang Ay, lamig sige po. po. Ang lamig. Ma'am Sophie, ilang taon na po kayo? I'm currently 29. 29. Tagasan po si Sophie? Makati. Makati. Wow. Okay. Ready na po ba kayo, ma'am? Wait lang, kinakabahan ako. But, okay. Okay ka na, ma'am? Okay, okay. Okay mga kabisyo, sa lahat ng mga nakatutok sa atin through on air at online, please welcome ang ating caller ngayong gabi, si Sophie, 29 years old, from Makati. Ano ang top secret mo? So, I've been in a 2-year relationship which never ended, but I'm already dating Okay. someone. So tama ba ako ng pagkakarinig na 3 years na yung relasyon mo? I'd say 2 years. 2 Pero, years? yeah, like officially. Okay. But then, meron po kasing like backstory about it. Pwede mo bang And ikwento? then, okay, this guy we dated for actually for a year Okay. actually, and then we became official po around 2023. And then sometime 2022 pala, sorry. And then po something happened in 2023 wherein ang sabi niya kasi, sorry, medyo first time so kinakabahan po ako. But then again, nung 2023 po, something happened to him nung nung naging official kami, nagkaroon daw sila ng family problem. And whenever I would always ask him kung ano yung problem, di niya sinishare sa akin kasi ang reason niya
ayaw niya daw po ako madamay or ayaw niyang like ipasa sa akin. Parang ayaw niyang mapa-feel na poproblemahin ko pa yung problem. Ayaw niya ikaw ma-involve. And then, Yeah. yeah. But then again, for me kasi, if I'm a partner, I should be there for him kapag, I mean, you know, yung parang masasabihan mo, magsasabihan mo, mapag-sharean mo, di ba? Somehow, hindi man kita matulungan, I could comfort you in ways na alam ko. So, medyo hindi ko siya na-feel na naging partner ako. And then, that's when it started na yung mga usual dates or schedule namin together, naging, kumbaga, technically nawala siya totally. So, kumbaga, magkita man kami, may mga times na, that was my very first relationship that I experienced na in the middle of a date, like kahit nasang lugar kami, kapag kailangan siya ng family niya, he has to leave me alone. Mhm. So, parang for me, hindi ko na na-feel na partner ako at all. So, late last year, last quarter last year, I was already asking him if kami pa ba or what. Kasi wala nang clarity eh. Wala nang maayos na usapan, ganyan. And then, part of me, I would tell him na parang, it's like para po akong bang nakikipag-break, pero indirectly. Parang I want to hear it from him. So, parang lagi kong sinasabi, just message me or call me if you want to end things na. Kasi parang ako na rin yung nahihirapan. Although, I don't know, for some reason, I cannot directly tell him na ayoko na, we're done, ganyan. Siguro, very invested na rin ako. And I know na he's actually a good guy when we were dating before pa kami maging official. And then, nung naging official kami, dun parang nagbagong lahat. And it's kind of sad. But it happens, life happens. So, here comes 2025. Actually, nung last quarter na po ng 2024, as in wala na kaming masyadong parang ako na yung nagbe-beg nung time. Ako na yung nagbe-beg na, can you spare time with me? Do you want to talk to me? Or ganun. Well, as in wala. And then, here comes 2025. When this year started, totally wala na paramdam. So, if I can remember it correctly, the last message I sent him is, kung mag-uusap pa ba kami or meron pa ba akong aasahan. Mhm. Ang lagi niya lang sinasabi is, mag-uusap tayo. Marami lang daw pumapasok sa isip niya and all, ganyan. Marami pa daw siya iniisip, ganyan. So, hindi na ako nag-reach out. Kasi parang, for the whole year, last year, which is supposed to be yung second year, ganyan. As in, wala ako na-feel. Parang hindi talaga ako girlfriend. Can you imagine? We didn't even celebrated our first year anniversary or our second anniversary. Na-feel ko lang that we celebrated yung like mansary namin, like the first month that we became official. And then right after that, when yung family problem happened, wala na totally. So, ganon ka, like, grabe, like, I can't understand from my standpoint kasi hindi ko nga alam yung backstory. I don't know what's happening with him, diba? So, ayun po. So, when 2025 came, totally wala na talaga. So, hindi ko na alam if I should reach out pa ba. Kasi ay parang, part of me, I did my part na for like more than a year already. And then, nung hindi na ako naka-receive ng message, I didn't reach out. Hindi na rin ako nag-message. Tapos, hindi ko alam kung tama, but I think this is also my way of asking for advice from you guys. Mhm. More than, ano na ba ngayon? July, mag-August na, so mag-8 months na wala kaming like communication. Pero wala kayong klarong usapan, di ba? Never. Na-break na kayo? Wala. So, ako hindi naman ako naniniwala sa rule. For me, there's no rule or regulations in love. There are just, parang may standards ka lang. Pero hindi kasi ako naniniwala. Like, kunyari yung mga 3-month rule, ganyan. But then again, in-apply ko siya sa sarili ko. So, when I started counting months this year, kasi parang for me, that's too much. Parang, if you could live without
communicating with your partner for more than a month, parang may partner ka pa ba? Diba mapapaisip ka na, boyfriend mo pa ba siya? Girlfriend ka pa ba? Ganyan. So after 3 months this year na hindi niya ako, after 3 months, counting yung December, January, February, after that, nung Valentine's Day when I celebrated alone, that's when I realized na, parang hindi niya tama. So, nag-entertain ako. So, I entertained someone that I actually met online. So, dahil sabi ko online, of course, I met him through the dating app. Of course, nag-download ako right after talaga nung just I realized na parang hindi na ata ako partner. Like, wala na ata akong boyfriend. I don't know if tama yung way of thinking ko, but I hope you could give me clarity, diba? Based on your opinions lang. But, Okay. yun nga, I started doing dating apps or joining dating apps, and then I met this guy, and then we actually been dating for like, since hanggang ngayon. Pero, he doesn't know about my background. Yung like current situation ko. Like, he knows lang that I've been single since the last relationship that I had, yung parang pinaka-actual relationship ko talaga, but not this one, the complicated one. So, hindi ko siya parang in-include that na part siya ng like exes ko. Do you get it? Yeah. So, I don't know if I'm the bad person here. Am I doing the right thing? Or like, mali ba? Hindi ko alam. So, pero as of now, yeah, we're kind of dating. So far, hindi pa naman siya nag-ask ng question if or like clarity kung tayo na ba or what. But definitely, merong intentions. Clear yon yung intentions. It's just that I cannot, parang, hindi ko pa siya like masabi ng straight. Hindi ko rin siya masagot in a way kasi part of me, I don't know if I'm single or not. So, Okay. yeah. Kailangan mo opinion ko? Hopefully po. Okay. Himay-himayin natin. Mga kabisyo, habang nakatutok silang lahat through on air, syempre sa online. Unang tanong ko sa'yo, sabi mo nga kanina, Yeah. kaka-mention mo lang, na hindi mo alam kung may boyfriend ka pa, tama ako? Yeah, yes. Pero bakit hindi mo siya tinanong na kayo pa ba? I did po. Pero, sabi? Sorry. Anong sabi niya? Ang lagi lang yan sinasabi, if I would ask, like, kunyari, tayo pa ba? May boyfriend pa ba ako? Girlfriend pa ba ako? Ganyan. Hindi ko lang binabanggit yung breakup, diba? Pero more like, tayo pa ba? Ako pa ba? May iba ka pa ganyan. Ang lagi niyan sinasabi, mag-usap tayo kapag wala na siya daw masyadong iniisip. Like ngayon daw, marami daw siyang iniisip, problema sa pamilya, ganyan. Laging ganon. It's always like that. Yung reply, walang direct message na, oo tayo pa, girlfriend pa kita, ano ka ba, hindi naman tayo, walang ganon. So walang clarity. Like parang parang hinahang ka lang niya. That's the feeling. Okay. Pero ba't hindi mo Ending sinabi sa message kanya na end na kayo? Kung alam mo naman pala na ganun na yung nararamdaman mo. Actually, yan nga po. Part of me kasi, very invested nga ako dun sa guy. Like, I really like this guy so much. And Very invested alam ko, ka. Wait lang, cut lang kita. Very invested ka, pero nakipag-date ka na kagad. Kahit sabi mong 8 months pa. Pero ba't hindi mo kinlaro sa kanya? Hindi kita sa galit ako sa'yo or kinakampihan ko tong guy. Gusto ko lang din, it's okay. gusto ko lang din na linawin muna. 'Di ba? Na kung alam mo naman palang gusto mo siya, mahal mo siya, sana nilinaw mo muna sa kanya na ano pa ba tayo? Kapag sinasagot niya na wala, busy lang ako sa family ko, ay hindi naman pwedeng ganyan. 'Di ba? As a girl, 'di ba, hindi ka naman pwedeng pinag-aantay ng tanong mo na wala lang. Yes. Bali, yun nga po. Like na-mention ko po, several times that I asked since last year pa po. And then parang, I get the point na, bakit hindi ko nga ba sinabi na, tapusin na lang natin to. Part of me nga po, nung time na yon, may feelings pa talaga. Aminin ko naman, may feelings pa ako. Like, I can't let go of him nung mga time na yon. And then, nung after ng, parang I gave
give him a chance eh. Like few months after that, nung last na minessage niya sa akin na mag-usap tayo kapag medyo okay na ako, wala na ako masyadong iniisip. So, nag-give ako ng time, which I waited, yun nga yun, 3-month rule, like parang in-apply ko siya sa sarili ko. And then, let's just say some of my friends have already told me na you should start dating na kasi it's like you're considered single na. So, nung pumasok ako dun sa dating scene, I must say na hindi ako like completely whole as a person. Like for me, parang feeling ko I'm looking for a validation na parang I'm looking yung feeling of being pursued. Kasi I never felt na naging partner ako, parang ganun. And I know it's wrong. I mean, it sounded wrong. And also it looks wrong. Pero para kasing, kaya nga hindi din ako pa na next level. Kasi I cannot give the clarity din dun sa guy that I'm dating. And technically kasi parang, we're dating is pursuing me. Pero parang we talked about not to rush things. Parang ganon. Although hindi niya alam lang yung about sa situation ko. Or dun sa, about sa current like, or previous partner ko. Ma'am, Yes po. bakit tayo mo diretsuin na lang yung boyfriend mo muna na stop na? So, meaning, dapat manggaling na sa akin na parang Yeah. tapusin ko na. Ganun. Oo. Ayaw niya magsabi. Okay. Ayaw mo rin bang bitawan siya? Hindi naman. Actually, ano na nga eh, unti-unti na rin ako nakaka-move forward. Kasi before talaga, like, syempre inigiyakan ko din siya. Parang syempre namimiss mo, ganyan. Pero came to a point na nung siguro I met some people, like parang paano ba na-expose ako. I kind of felt like, why am I lingering to someone na hindi naman kaya ipa-feel na partner ako. Pero parang naiisip ko din, do I still have to give him that clarity na hindi na nga niya binigay sa akin? Alam mo, ma'am, Parang, you already Yes po. answer your question sa mga sinasabi mo. okay, pero do I have to tell Yeah. my... Yeah. Okay. Huwag na natin paligoy-liguyin pa. Mm-mm. Ikaw ang babae. Nafe-feel mo pala na hindi ka na mahal ng lalaki. Hahayaan mo na gano'n na lang? Ikaw, sige, labas natin yung sarili mo. May kaibigan ka na ganyan yung sitwasyon. Ano ipapayo mo sa kanya? Go. To move forward. How? Anong gagawin niya? To cut him off. Yeah. Di ba? Alam mo yung sagot eh. Alam mo yung sagot. Mm-mm. Alam mo yung sagot. Second, nakikipag-date ka, tapos paano kung naririnig ng ka-date mo ngayon yung mga sinasabi mo dito na gusto mo pa pala yung lalaki? Diba? Paano kung yung ka-date mo marinig mo rin na gano'n, na may gusto pa pala siyang babae tapos nakipag-date sa'yo? Ano mararamdaman mo? Ma'am? Sad and hurt. Yeah. So bilang isang lalaki, ganun din yung mararamdaman niya. Mm-mm. Di ba? Yes. So ano pang gusto mong marinig? I think yun na yan. Di ba? Napaka-basic. Di ba? Huwag kang tanga. Huwag tayo magtanga-tangahan. Di ba? And hindi naman ayaw natin hayaan na mangyari na konsintihin din kita sa ginagawa mo, di ba? Na hindi rin tama. Hindi rin tama na gawin mo yung mga ganyang bagay. Kasi unang-una, alam mo naman pala
hindi ka na gusto nung guy kung ano-ano paligoy-ligoy na sinasabi sa'yo. Ako bilang babae, kunwari, ako nasa katayuan mo, sasabihin ko sa kanya, hindi kita deserve. Mm. Di ba? Hindi kita deserve. At hindi ako magpapakatanga sa'yo. Gaganunin ko yun. Re-real talking ko yun. Kung ako lang ha, sasabihin ko yun dun sa lalaki. Nag-a-approach ako sa'yo, sinasabi ko sa'yo na involve mo ako dyan, ayaw mo ko involve. Di ba? Mm. Ano ko sa'yo? Hindi mo ba ako partner? Hindi mo ba ako boyfriend? Di ba? Minsan kasi tayo naglalagay sa sarili natin sa alanganin eh. Tapos, ano mangyayari dun sa second guy? Magiging rebound mo? Ganun ba gusto mong mangyari? Hindi naman po. Hindi naman pala eh. Ba't hindi mo layuan mo na yung boyfriend mo? Ikaw na rin mismo sumagot sa akin. Hindi naman ako nagsabi sa'yo ng una na paano kung yung mismong guy na dinidate ka ngayon, may girlfriend din pala yun. Diba? Tapos nakikipag-date sa'yo, ano mararamdaman mo? Sabi mo, masasaktan ka. So, paano yung kalagayan naman ng guy na yun? Diba? Mm. Huwag tayong magtanga-tangahan. Diba? And hindi ko ini-invalidate yung nararamdaman mo. Yes. Isa ka rin sa nasaktan dahil nga hindi ka sinagot sa mga tanong mo kung ano ka ba sa buhay niya. 'Di ba? Ano ba yung part mo doon? Totoo bang may relationship kayo o wala? 'Di ba? Mm. So for me, napaka-basic ng sagot. Napaka-basic nito. Na dapat bago ka nakipag-date, hiniwalayan mo muna yung boyfriend mo na hindi sigurado sa'yo at walang kasiguraduhan sa'yo, and then go. Mm. Kasi, kung alam mo na nga mali yung ginawa sa'yo ng partner mo, tapos, nagawa ka rin ng kamalian dahil hindi ka nakipag-communicate na maayos dun sa partner mo, ikaw yung nakakaintindi. Diba? Base sa kwento mo kanina pa, ikaw yung nakakaintindi. Iniintindi mo yung partner mo kahit may problema siya. Iniintindi mo siya dahil naaawa ka sa kanya dahil may problema siya sa pamilya mo. Basta kahit hindi ka naman involved doon, basta ikwento niya lang sa'yo, okay lang sa'yo, right? Mm. Pero bakit hindi mo inintindi yung mismong sitwasyon? Na okay, ayaw mo ko involved. Let's cut it. Yung relationship na tinatawag natin na to, tigilan na natin to. Hindi ako para magpakatanga sa'yo. Cut. Okay. Ngayon, may freedom na ako, pwede na ako mangilala. Para wala akong masasagasa ang tao. Mm. Diba? Yes. Gano'n na kayo katagal nagde-date ulit? Nung bago? Since February. February. Yeah. Tagal nyo na nagde-date. Di mo sinabi dun sa boyfriend mo, tigil na kayo? Yes. Di ba ate? Mm. Eh paano kung sabihin sa'yo bigla ng boyfriend mo na mahal pa kita? Anong gagawin mo? Sige nga. Ate. Ma'am. Ano po ulit? Sorry. What if sabihin sa'yo ng boyfriend mo, kasi hindi pa naman kayo break, di ba? Walang official na break kayo, di ba? So, Mm. paano kung biglang i-chat ka niya ngayon na balikan tayo? Anong gagawin mo? Can I just go back po na actually
Ma'am, sagutin mo muna itong tanong ko. Basic na basic. Wala na. Kasi hindi ko alam kung maniniwala kayo sa akin. Hindi nga, yun nga eh. So, I'd say na hindi na po. Basic, di ba? So ngayon pa lang, sabihin mo na sa kanya. Na-stop na. Para wala na maging damage. Di ba? Actually, kasi yung clarity din kasi na ano ko, if I have to tell pa ba, not actually him eh. Kumbaga parang To tell na? dun sa previous, hindi po to tell yung previous partner ko na to stop na. Kasi nga for me, parang wala na nga, 'di ba? Like parang for me, inassume ko na wala na kasi sino ba naman yung hindi kakausapin yung partner for months. Ang gusto ko ng clarity if I have to tell po pa po ba yung current na dinidate ko about the situation if wala na nga. Sorry, medyo putol-putol yung linya mo sa akin. Ay, hello po. Sige, go. Bali yung sinasabi ko po na clarity, hindi naman yung para dun sa previous partner, hindi na para sabihin sa kanya na, uy, makikipag-date na ako or like we're done na. Kasi parang ang akin, yung part ko, I think na nasabi ko na it might be indirectly, pero kumbaga parang nagawa ko na yung part ko since last year pa. That's why I waited lang for a few months. But then again, inassume ko na wala na rin naman talaga. That's when I started na po na makipag-date. Ang clarity po na kumbaga parang hiningi ko is kung do I have to tell pa po ba yung situation na yun dun sa current na dinidate ko or hindi na. Alam mo, lumalabo na tayo, girl. Ang gawin mo lang para sa akin, sabihin mo muna, klaruhin mo mismo dun sa boyfriend mo. Kasi ikaw nga mismo, question mark nga sa'yo eh, kung ano ba talaga kayo, nag-end ba talaga kayo o hindi. Pero ngayon, sinasabi mo sa akin ngayon na para sa'yo, naghiwalay na kayo kasi indirect mo tinarget. Ba't ba indirect mo kailangan sabihin sa kanya na ayaw mo na rin? Ano yun, nag-aantayan kayo kung sinong aayaw? Ganun ba? Ganun ba gusto mo? Hindi naman Gusto mo ba na mapatunayan sa kanya na siya yung talagang may mali, siya yung may ayaw? Ganun ba yon? Gaano ba kahirap sabihin sa kanya na, hey, ayoko na dahil hindi ko gusto yung ganyan mo? Napakasimple. Okay po. Di ba ate? Ma'am? Kasi sasabihin mo sa akin na ako, okay na ako eh. Napatunayan ko na eh na wala na kami. Indirect kong sinabi sa kanya. Ba't hindi mo dinirect? Sana sinabi mo sa kanya, wala na talaga tayo para wala nang habulan. Tapos sasabihin mo sa akin, mahal mo pa siya. Diba? Tapos nakikipag-date ka. Diba? Ano ba talaga? Hindi ko naman na po mahal. Kanina sabi mo po, mahal mo pa, diba? Ate girl. Hindi naman po mahal. For me lang naman kasi syempre nag-invest din ako doon. Okay. Kumbaga parang Ganito na lang. Para sa akin, para mas klaro kayo, syempre, ang pinaka best way naman talaga is to communicate. Diba? Ayaw naman natin na walang proper communication yung katulad niyan, sabi mo, diba? Na may pinagsamahan kayo. Doon na lang natin tignan, may pinagsamahan kayo. So, ikaw ang nakakaintindi, ikaw yung mismong tingin mong nakakaunawa ng lahat na to. I-chat mo na siya. O ano man yung pangalan ng guy na yan, go. Maging totoo ka sa kanya. Sorry, ito talaga yung nafe-feel ko. And I think we're done. Diba? okay po. Para lang din sa ikakapayapa nyo parehas. Lalo na rin sa'yo. Diba? Kasi mahirap din na baka biglang habulin ka din niya, sabihin niya na hindi naman tayo naghiwalay, di ba sabi ko sa'yo may problema lang ako sa pamilya ko, pero ba't ka nagganap ng iba? Bigla kang balikan ng ganun. Di ba? Paano mo sasagutin yun? Sasabihin mo sa kanya na wala naman tayong proper communication na ganito. Indirect ko sinabi sa'yo, di ba na ayoko na? Hindi mo naman kailangan makipagkita sa kanya eh. Kailangan mo lang sabihin sa kanya na stop na.
Pwede mo i-chat, pwede mo kausapin. Kung ano man yung way of communication ninyo. Go. Yes. Kasi magiging kawawa dyan yung second guy. Paano kung pure yung intention sa'yo ng second guy, tapos ikaw hindi ka pa nakakaayos ng sarili mo? Diba? Sabihin mo lang, napaka-basic yun. Tapos ngayon, kung talagang nagugustuhan mo na itong si second guy na nakadate mo sa dating app, edi go. Yun lang yun, ma'am eh. Okay po. Huwag natin pahirapan. Huwag mo nang pahirapan yung sitwasyon. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Maging straightforward ka dun sa guy. Kung ayaw mo na siya kanya. Okay. Para maka-move forward ka, girl. Okay po. Kasi kailangan mo din mahalin na yung sarili mo. Diba? Mahalin mo rin yung sarili mo. And respetuhin mo din yung guy. Katulad nga ng sinasabi mo, di ba? May pinagsama kayo. Respetuhin mo din siya. Respetuhin mo siya na ang nararamdaman mo ngayon ay wala na. So, i-mention mo sa kanya, sabihin mo lang sa kanya, magpasintabi ka lang. No? Pasintabi. Ayoko na sa'yo. So, meron na akong bago. Ganito. Dinidate na ako. Free na ako i-date. Kasi ngayon, kung malalaman ko yan, tas ako nakadate mo, ewan ko lang. Di ba? Hindi ko alam kung anong pwede ko masabi sa'yo, ate. Hindi ko sa pinapanigan yung lalaki, hindi rin sa pinapanigan kita kasi babae ka. Pero sa akin lang, gusto ko lang din maitama natin, 'di ba? Yung pagkakamali. Maitama natin kung ano ba yung kulang bago tayo mag-move forward, mag-move on, 'di ba? Yun lang, ma'am. May gusto ka pa bang share? May gusto ka pa bang marinig? Wala naman na po. Ay. Kasi sayang, ate girl, kung hindi mo rin kakalaruhin doon sa past relationship mo. 'Di ba? Kailangan maging honest ka sa sarili mo. Maging honest ka rin dun sa guy. 'Di ba? Para bilang isang babae, makita nila yung respeto mo sa sarili. Kasi kapag hindi nila nakikita na honest ka, hindi rin nila ikaw rerespetuhin. Hindi rin sila magiging honest sa'yo. 'Di ba? Kahit sabihin mo na indirect mo nang sinasabi yung ayaw mo na sa kanya. Minsan kailangan mo maging mindful, ate girl. Yes. Ha? Kailangan natin yan. Huwag puro puso. Gamitan natin ang utak. Pagsabayin natin kung kailangan. Yes. And wala namang masama. Kapag nag-break kayo, edi magmahal ka kahit 10 tao makipag-date ka. Basta kung sino mapili mo doon, yun ang mahalin mo. Yun ang totoong mahalin mo. Di go. At least wala kang burden. Wala kang tinalikuran o wala ka nang kailangan lingunin pa. 'Di ba? Kasi tapos na lahat. May gusto ka bang message dun sa guy? Na ano mo? Baka may gusto kami. Oras pa tayo. Wala naman po. Okay ka na? Yes po. Sana mapag-isipan mo mabuti. And I hope nakatulong ako kahit papaano sa'yo. Diba? Yes. Keep safe. Thank you. Thank you po. Thank you, Sophia. Anyway, mga kabisyo, para lang sa akin, kabisyo, minsan kailangan din natin maging honest. Diba? Maging honest tayo sa partner natin bago tayo mangilala ng iba. Kasi mahirap din, 'di ba? Kung baliktarin natin ang sitwasyon, 'di ba? Yung guy naman yung
hindi nakipag-break sa kanya pero nakikipag-date na sa iba, di ba magagalit din siya? So, ganun lang din yun. Napaka-basic gagamitan lang natin ng utak eh. Napaka-daling intindihin eh. Na, okay, kung gusto mo mangilala ng iba, i-make sure mo muna na end na talaga yung relationship ninyo. Para wala nang sisihan. At the end of the day, wala nang sisihan, di ba? And, sana kung kayo nakakaranas kayo ng ganun na sitwasyon na parang hindi klaro sa inyo ng karelasyon mo na nag-break kayo. Mag-usap muna kayo. Diba? Mag-usap muna kayo. Kung talagang tanggap mo na sa sarili mo na ayaw mo na, stop na, go. Sabihin mo sa kanya. Para hindi ikaw yung mapahamak at the end of the day. Diba? And syempre, hindi rin ako pwedeng maging bias porket babae at siya yung nagko-call sa atin, siya na yung papanigan natin. Kailangan natin timbangin minsan kung ano ba yung katayuan din ng mga bagay-bagay. Lalo na may mabibiktima or may involved na second guy na hindi natin alam kung ano mararamdaman niya kung maririnig niya lahat ng mga bagay na to. So mga kabisyo, maraming salamat sa inyo at magandang gabi. At mag-uumaga na naman at I hope safe lang kayo sa kanilang yung tahanan. At lagi lang natin tatandaan na mahalin natin muna ang sarili natin bago tayo magmahal ng iba. Siguraduhin natin na buo tayo bago tayo mangilala ng iba. Hindi ibang tao ang bubuo sa atin, kundi sarili natin. Kaya wag mong hanapin yung mga bagay na wala sa'yo sa iba. Kasi ikaw ang kukumpleto sa sarili mo. Yun lang mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Happy Tuesday! And it's already 11:58 p.m. Once again, ako nga pala si Titan Jello na titindig sa mga pinaglalaban ninyo mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic.